Bakit kasi pang YouTube lang naman yun. Let's hot. So, let's just
balo. May natan. Hmm. Tan amay jad palya. Tan amay jad chen. Agay. Agay. $110 na. Mami, anong susunod sa January? Grabe. February, March, Hmm. April. Hmm. Ang susunod sa April, May. May, June, July, August, September, October. November. December. At Pasko na. Na. Lalabas na si Alin. Hmm. Sa January. Hindi ah. Sa January siya. Ayoko ng January. Hindi para dalawa kayong birthday niya. Ayoko. Bakit naman? Mas marami